Na wag ka mag-stuck sa basic, mag-stuck ka sa skills. Kaso ang dami nang magiging OP. Dami magiging OP. No? So, Okay, sige. Yun lang, yung isang skill na yun. Yung isang boss. skill na yun, please lang. Tingnan natin ngayon sa ating drafting phase kung may makita na naman ba tayong bago. Nung Game 1 ay nakita tayo ng Joy XP lane mula kay Fried Chicken. Kung babalikan natin around Season 9 or Season 10 of MPL ay nilalaro naman talaga ang Joy sa mid lane at pati na rin sa XP lane. Pero grabe ang throwback na ang pinakita ng BTK doon by taking it in the XP lane right now in the M6. In reference lang po, last time na nakita natin yan was around Season 9 or Season 10, which is approximately 4 to 5 seasons ago in MPL season length. Oo, yung unang labas ni Joy, parang hindi ko pa sure, XP or ano ba to? Diba nakamiss na yung mga times na yun eh. Big throwback here from Wide. And for some reason, sila man ngayon ang magbaban ng Joy just to make sure na, again, big respect to Dax. Oh, malakas naman kasi talaga mag-Joy si Dax. Tsaka nakakatuwa dito kay Falcon Esports is they always play around their best players. Kumbaga parang ngayon itong Hylos basic na yan. Pero the moment that they get at least one power pick, yung kaya talagang bumuhat, willing silang ibato yung lahat para gumana yung pick na yun eh. And that's one of the reasons why yung Joy ay gumagana sa kanila. Because it really does take a team to set up that Joy. And again, medyo rocky yung start dito ni Joy. In the whole tournament, tumatagilid talaga. Kaya nagulat ako na ganito kaganda yung performance of Fried Chicken. And yun lang pala kailangan mong gawin. Ibalik mo lang sa XP. So I'm honestly very impressed. But at the same time, really is good to see na may willing pa na kind of flex there. Right now, Suyo is a very powerful pick. I don't know kung papalagpasin nila yun dito. Still think you want to pick it up. Pero kaso Fredrin slot yun eh. Or maybe the Alpha. Maybe ito na yun. Ito na ba yun? You're up against a Hylos. Best time to pick an Alpha. Pero mukhang kukunin pa rin nila dito ay Bruno, pati na rin yung Glue. That would mean na okay lang sa kanilang ibigay yung Hilda. Open yung Hilda eh. Kaya nga eh. This might be a Vexana Hilda pickup, pero yung Glue kasi yung counter nila sa Hilda ngayon. It's really good. And if you pick it up, usually magugulat ka ganong kaaga nilang pinik yung Glue. Pero at this point, you know what? It doesn't matter kasi may sagot na siya rekta eh. Especially with heroes that are very, walang masyadong hindi masyado spicy. And yung makipagharapan, yung makipagbruskuhan sa'yo. And yung Alpha naman ngayon, mapupunta kila Falcons. Wala eh. Hindi ba parang malulugi ngayon ng Falcons dahil hindi nila kinuha ang Hilda? Hindi ba? Parang Okay lang. Brethren pa rin hanggang sa huli. Diba? Open Hilda, Brethren pa rin. Let's go. Oo nga, no? Diba? Why not Coconut? Why not Coconut? I like it. Napaka-loyal mo naman, Kuya Mobazaid. Grabe, ganyan ka pa talaga? Ang lupit ni Kuya Mobazaid mo. Hindi talaga papayag na hindi mapag-Brethren. Pero at least, totoo naman kasing sinabi ni King Kong, magaling naman kasi talaga mag-Brethren. Magaling naman talaga. Pero ayan na, tinanggal na yung Tigreal. Pwede pa rin mag-hilda yung Falcon Esports dito. Exactly. Pero handa na kasi si BTK. Kung mag-hilda kasi yan, madaling dikitan ng Glue. Oo. Dito ka, pumunta ka sa harapan ko. Okay. Thank you. Stick. Ay, wait lang! Ang aga nilang pinik yung Glue, papasabugin to ng Vexana. Counterpick ng Glue yung Vexana at saka Paramis. Yung sumasabog na Glulets! Yung pagka nag-Glulets tapos na second skin. No. Teka. Masyado atang ready ba kayo doon? Papi. Kaya, ready ba kaya sila doon? Kasi, kanina hindi masyadong gana yung Vex. Pero dito, ito ganang-gana no-brainer eh. Kayang pasabugin yung Glue eh. Ito yung depende na siguro sa laro, pero in terms of, again, kapag draft po tinitignan, theory, kumbaga in paper, tsaka theory ang ating tinitignan. Iba pa rin, no? Glue against a Vexana, in paper, ay talo talaga ang Glue dyan dahil the moment na gamitin yung split-split at bugaan ito ng buong abilidad ng isang Vexana, mabilis pong natutunaw via the Cursed Touch passive yung split-split. That's right. And hindi biro yun. Isang Glulet na pumutok. Hindi nga lang ikaw eh, pati yung tropa mo madadamay eh. Oo, sabay-sabay kayong sasabog doon. Oo, ang laki ng AoE din nun eh, kahit pa paano. Pang-clear nga ng minion waves yun eh. Oo. Kaya sobrang powerful. Hindi na nga kailangan mag-farmis dito ng Falcon Esports. True.
they could just take another tank here. The Hilda is once again still very much open. If hindi ito kukunin ng either teams, this would mark the first game ever na open yung Hilda, hindi naban at walang kumuha. That's true. And Hilda works here very well kasi as usual, as much as possible, gusto mo frontliner sa iyo. And it looks like that's a CC. Oh, yeah. Huh. Okay. Sinagot ng sagot. Sagad na sagot. And Battle of the Dark Horses talaga ang ating natutong ngayon. Dalawang Dark Horse, dalawang naglalasunan. Anong panapos mo, Fight Chicken? Alam namin na ikaw ang umuutak sa draft ngayon. Kayong dalawa ni Moba Zane. Ano ang pang-flex? Johead. Okay, yan ang medyo na-weirdohan na. Hindi ako masyadong... Wala silang early game burst, men eh. Kasi matagal pareho to eh. Cecilion tsaka Bruno, napanood na natin to eh. Parang sino magmuha nito? Twisted Minds. That's true. Yung combo ni Coffin tsaka Tsaka, 27 minutes, 30 minutes yun. If I'm being honest, lahat ng mga nagiging kakombo ng Johead ay early game. We had the Johead Julian. Way back, we had the Johead Eudora. Also, we had the Johead Farsa. At some point, we had the Johead Lunox. Exactly. Kumbaga parang lahat yun ay may mga level 4 na power spike. Ang tanong ngayon ay ano ang gagawin ng BTK? Makakita na naman ba tayo ng game number 3 with Falcons Esports securing a win against BTK here? Or makakalaso na naman ba ang BTK at makakakita tayo ng first sweep of the night? Let's enter the land of dawn in game number 2 between Falcon Esports and BTK. Sino kaya ang maghahari dito? Yung glue nga ba ay puputok under the pressure of Vixana? Yun ang magandang tanong dyan. And if you are BTK, willing ka ba nakapag-group up? Kasi at this point, I think from the first 8 minutes of the game or 10 minutes of the game, you are gonna be on survival mode. Most of the time. Sa lineup na ginawa dito ng Falcon na level 4 pa lang, pwede na may paghampasan. Oo. At pakiramdam ko itong Johead nga na to, it's not to make plays in the early game, but just to at least mitigate yung kahinaan nila sa early game. Kumbaga parang pambalanse, konting asukal sa mapait na kape. Yung pwede, ibabato mo lang palayo. Lalaban kayo. Hindi, ayaw namin lumaban. Ibabato mo lang. And for Fight Chicken here, second time na niyang ginawa na parang pina-counterpick lang niya yung sarili niya. Gumana naman last game. So, I can't blame him for doing the same thing in game number 2. I mean, the mechanics speak for themselves. Pero yung mechanics yan, kasi madali lang talaga siyang gamitin. Kasi sobrang, counter effects lang. Pero let's see. Again, level 4, you can still kind of just expect Falcon Esports na magwala dito. I don't think ko contest itong BTK. Pero you never know. Malay mo, may gawin silang kakaibang huli. Like si PX7, mahuli nila out of nowhere. That's true. Hindi naman mababurst ng Falcons Esports yung glue kung patay yung mambaburst. Yun! Dito kay Fight Chicken. Diba? That's another way to approach it. Pero mukhang dahil hindi pa nga level 4 dito si Fight Chicken, may impending na dive down bottom lane. Pero makikita. Uy! Grabe naman si Moba Zane doon! Aura, Aura move. The Sigma move, bro! The Sigma move. Oh my goodness! Nilakad lang niya, tas kumaliwa agad. Alam niyang may tao eh. Sabi niya, teka lang tol, pakapa-ultihin ko lang to. Ay, ang lupit. Tapos sila pa yata yung gusto control dito sa Pagong. Yun ang pinakamagandang ginawa dito ng BTK so far. Let's see kung magagawa ulit nila yun. Kid X, malapit na yung Glorious Pathway pero it's not there quite yet. Fight Chicken, sinasiyawan na si PX7. Sabi sa'yo, counter, what is counter? Look at that guy, they take out the Vexana. So anong gagawin nila ngayon? That is a 4-man dive dun sa baba by BTK. Pero looks like may laban pa naman, Royal Milk and Kid X. Ang kunat ng duo na yan. 2 for 2 exchange. Natatawa ako sa approach ni Fight Chicken, men. Alam niya na logi siya doon sa Vexana, hindi siya nag-ulti hanggat hindi full stacks para pagka-ulti niya, rekta sakay. Kaya nga, hinarapan niya eh. And to be honest, yung mga ganong moves, yung mga hindi ko akalain na gagawin ng kalaban mo, yun yung mga nakakalason talaga eh. At mukhang ang turtle mo pupunta pa rin sa kamay ng Falcons Esports kapalit ni Kid X. Kukunin niya ng Falcon Esports. That is a trade 1 dahil napauwi din nila yung Bruno doon sa taas. Ang importante dito for Falcon Esports as well, kita niyo naman sa lahat ng nangyari ngayon,
pantay pa rin sila sa gold, and medyo lumalamang pa si Benny dun sa taas, which is, well, dapat lang. Ranger ka, early game. Dapat talaga lamang ka sa Bruno. Parang ang hirap naman kung early game pa lang ay nabubuli ka na ng Bruno. Kaya, especially before the Haas close. Parang understandable pa yung ngayon. Pero pag nakuha na ni Zia yung Haas close, yun na yung medyo kailangan mo nang respetuhin. Yung mga short trades na lang talaga. Prolonged trades, not so much. I'd like to believe na ang pinakamalakas pa rin talagang gold laner sa prolonged trades ay Bruno. Ang makakasabay lang sa kanya would be an Iksha na medyo may damage na rin. And of course, Beatrix, as long as nabatongan na niya na ultimate niya sa simula. But regardless though, ang daming caveats ng iba. Yung kay Bruno, babanat lang siya. That's true. I mean, yun yung maganda nga sa Bruno eh. At this point, they can actually lose and they will still probably have some... May agad pa, kumbaga, hanggang dulo. So, right now, BTK, masaya sila na pantay lang din eh. Kasi buti nga, hindi sila lugi. That's true. Buti hindi sila baon sa limot dito sa laning phase. Imagine mo, no, may Sicilian sila. Meron din silang Bruno, pero hindi sila sobrang lugi. Oo. And that's a win that BTK wants to take. Kapag RG to, alam mong may tinitimpla pa eh. Oo. Kasi yung Sicilian, mag-stack lang yan, paulit-ulit, nung Bast's Feast. Tapos si Zia malamang gumo-gold lang yan. As long as buhay siya, wala siyang pakialam, go-gold yan. Medyo malaki nga lang daw yung gold difference ng gold laners 1K. kasi kanina pa napapauwi pero may Haas loss na rin naman. Might change though dito sa ating first turtle fight. Kompleto naman ata ang parehas na kupunan. It's gonna be a 5v5 for the second turtle of the game and si Mobazane nangahawak para sa side ng BTK. Okay, medyo kampante sila. They are willing to go for maybe a 5v5 and flicker in nga papalok. Itong si White Chicken pero tapos na ang pagong. Nakuha nila yun. And si Mobazane ang inaabol ngayon dito. And they are gonna have to make a run for it. Buti lang ang makunat yung mga hero nila. Si Zia dyan, makikipag lang. Ay pagabulan lang. Ay pagabulan lang. Pero wala naman siyang damage masyado sa ngayon. Shark gonna reset the orange buff. A very smart approach coming in from BTK pero napakaganda ng ginawa ng Falcons Esports doon. Dahil alam nila na lamang sila in terms of stats, especially early to the mid game pa lamang, ay kahit na una ang BTK around that turtle area ay pinilit pa rin nilang mag-go. Pero Royal Milk suffering a bit of damage coming in from Zia. King of 1v1 o Queen of 1v1 ang CC pero mukhang mauuna kay PX7 dun sa likod. Pinaghiwalay yung dalawang nakadress at hindi sila na-impress dahil dalawa pa nga yung natot ni Mobazane at pinagtatampal na ni Mobazane dun sa baba. Ito na yung X-Factor ni Mobazane, nag-kick in na pero at the same time medyo malalim na ang kanyang pwestuhan doon. For the meantime, Shark going down as well. That's 2 down para sa BTK and Falcon Esports. They could use this opportunity to make some pushes happen. At saktong-sakto no, yung power spike ng BTK ay matagal pa naman. Kaya pinipilit na talaga ng Falcon Esports na pumasok lang at pumasok dahil habang lamang sila ay pwede nilang ipilit yan. And for BTK, tuloy yung depensa. I think the most important turret here would be the mid lane turret once again dahil nililimitahan nito yung pagpasok sa jungle area sa BTK and it's very important na ma-hold ito ng BTK para tumagal yung laro. Tama ka naman. If you have the advantage, pasok lang ng pasok. That is the biggest lesson here na pinapakita ng Falcon Esports and nakita natin yon in the previous game as well where sila naman yung nagwawala sa early game. And very different game number 2. Hindi ito yung katulad nung kanina na parang kahit saan katumingin ay kontrolado ng BTK. Mukhang bumalik naman agad ang composure ng Falcon Esports at may mahuhuli nga dito. Agarang Purify para kay PX7 na si Kid X naman ata ang bibigyan sunod. Yung mga ganun Naomi, yung mga gamuntikan, si PX7 kung walang Purify yun, naku po, napitas na naman yun. That's true. And yung Mobazane! Ay! Goes down! Na-underestimate yata nila yung damage output na pwedeng lumabas mula dito sa isang CC. Mobazane goes down without a fight here and nagpunta na naman sa Falcon Esports yung pangalawang turtle. Kita yung suporta ng community ng Myanmar at mukhang may mababato sa ilalim ng tore at agarang hinate. Shark goes down at sunod nata si White Chicken. That's 2 death sonatas for 2 kills na mapupunta sa Falcon Esports. Falcon Esports naglalaro. They are playing like their lives are really depending on it. Picking up the tempo, ito yung ginawa ng BTK sa kanila kanina. Oo, parang pinapatikim nila kung ano yung nangyari. And BTK, dalawang tore na ang nawala pero wala pa namang inhibitor turret na bumabagsak
And so far, a 5K gold lead for Falcon Esports. Nararamdaman nila, hindi makalapit, hindi makaabante si Moba Zane. Walang hingahan. Ito yung the reason kung bakit sobrang lakas dati din ni CC nung panahon na tank jungle pa ang mga namamayagbag sa Land of Dawn. Sobrang laking bagay ng sustained DPS na wala kang sagot kasi bumabalik lang din yung buhay niya. Yun yata yung nakalimutan ng tank jungle nitong si Moba Zane. Bumalik sila sa mga dating solusyon sa mga lumang jungler at mga lumang problema. And this CC definitely one of them. And looking at the build-up coming in from CC, no, sure naman may Warax yan. There is a slight chance na nag-brute force breastplate din yan kasabayan ng Oracle. Yung mas aggressive, no? Yung mas aggressive. Kumbaga, masakit yung CC, mabilis kumilos, and overall, marami ding sustain. As you said, Rock G, meron pa nga silang revitalize na nanggagaling dito kay Kid X. So for BTK, burst damage ni Hoon ang kanilang inaasahan. Di pa rin naman tapos. Again, this is a Sicilian. Kapag Sicilian kasi, pag hindi mo ma-end yan, magbilang-bilangan. We have seen that multiple times in the past. Mga kaibigan, Sicilian, only stacks ng Pat's Feast. You can clear anything. That's true. Siguro mga 20 minutes. One hit na lang. Give or take. 11 minutes pa tayo mag-aantay dito. Madami pang panahon dito para makapag-comeback ang BTK sa totoo lang. Pero again, if you're Falcon, ang nasa isip mo dito, guys, tapusin na. Madaliin natin to. Bilisan natin yung tempo ng laro. Sim, if you are Falcon Esports, ang gusto mo na lang talagang gawin dito ay tapusin na ng mabilis. Tapusin! When you're up against Sicilian kasi, the moment na umabot yan ng mga 15 minutes pa lang, kakabahan ka na eh. Yun nga eh. Masakit na yun eh. Pero pag umabot pa ng ultra late game, yung mga 20 minutes, 22 minutes, naku, that's when you see yung mga pagkakumabit yung sanguine per skill na combo, yun na yung may mamamatay na isa. And that's the biggest question eh. Kung abot tayo sa puntong yun. Kasi ginawa yun, again, ng Twisted Minds. Yung pinaka-recent example of a Sicilian na pumuso lang. Puso lang 28 minutes, 29 minutes yata yun. Nakalimutan ko na. Pero talagang yung Brunot Sicilian na yun ay against all odds. Oo, and yung Bruno malapit na rin sa kanyang Trinity, no? Oo. So I guess this is the first task for BTK. Dumepensa dito sa Lord Push na nagmumula sa Falcon Esports. Mid lane ngayon ang punteriya. Meron pa namang blessing yung Torre. Glorious Pathway nagamit na rin. Pero mukhang hindi pa naman magpupush dito for a team fight. Matatali lamang doon sa may bandang likod sila Hoon. Pero mukhang babagsak na nga ang inhibitor turret dito in the mid lane. It's gonna be very tricky to navigate dito. For Falcon, they are gonna have to pick up the tempo. Pero parang kailangan mong tanggapin na hindi talaga kayo makaka-push basta-basta, especially pag buhay si Hoon. Oo, at hindi lamang si Hoon, no, pati si Zia na nandyan na rin ata ang Berserker's Fury in just a bit. May mga Lord Waves pa rin naman ang paparating. But when you look at Falcon Esports, they really don't have a clear way to engage. Glorious Pathway plus the Spear of Alpha lang talaga. Ginugulat na nila and they're trying to make a big play. Binatong alam mo si Kid X. Tinira ng Fountain and ngayon si White Chicken ang humaharap. Hinahanap niya si Royal Milk and maybe ayun pero na, ang natikitan niya yung kanyang weakness. Ito na si Benny going down. And now, it's gonna be BTK's time to shine. Nagsisimula na ang Sicilian scaling. Pero again, that is still very much a mission successful if you're Falcon Esports. May nakuha kang dalawang inhibitor turret. Ito pa yung opposite lane mula sa Lord na magsuspawn. So this is really, really good for you. Yung sunod na Lord ay malulugi talaga ang BTK. Kailangan nilang alagaan ang kanilang mga waves, especially around the top lane kung saan mukhang yan ang pwedeng gamitin ng Falcon Esports to win via segue kung sakali. And if I'm being honest, Rock G, kahit sinong ipadala nila in a 1v1 setup against Royal Milk, kung sakaling si Royal Milk yung nakatimbre doon sa taas, ay walang may kaya sa kanya. Babalik at babalik lang yung buhay talaga. Babalik at babalik. Especially with the Flicker, ay malalapitan din niya si Zia. No? Maybe Zia stands a chance, but would you really risk your gold laner? Diba? Ipaplanta mo ba yung gold laner mo against the CC? Do or die doon sa taas. Kasi dito, buhay kayo, pag buhay pareho si Hoon tsaka Zia, pag nirisk mo yung isa doon, baka mahirap na mag-control ng wave. And that's the biggest problem, di ba? Na kailangan nilang solusyonan. And again, tama yung sinabi ko kanina, it will kind of depend on whether or not Falcon Esports will have good wave management, especially doon sa mga open na lane doon sa taas. And now with this Lord spawned, Falcon Esports, they will be sending all 5 members around that Lord area. Mukhang ibibigay na ito ng BTK. Naniniwala sila na meron silang sapat na wave clear.
Ang tanong na lang ay magiging sapat nga ba? Dahil in theory, they do have that wave clear. Kaya nga eh. But also in theory, Falcon Esports, they have the tools to block that wave clear. Kailangan wag kayo depende na lang siguro kung sino yung unang manggugulat, no? Pag ginulat kayo nung Falcon na biglang binagsakan out of nowhere itong si Hun o si Siam, baka matapos agad doon. Pero pag si BTK naman ang gulat, biglang pumasok si Mobazane, biglang mag-trigger in si Shark dyan kay PX7 yan, abangan niyo yung babag yan, ha? Nanganganib yan. Baka sila naman ang lumamang. Let's see kung sino nga ba makakalamang. Hinati na nga ang battlefield. Shark mukhang naipit, pero si Kid X ay napatutuon sa may bandang likod. Si Hun ay buhay pa rin naman, pero punta tayo kay Mobazane. Sino kaya ang kanyang binigyan? Ayan na nga, and there you go. Dax is gonna stay alive here. Fried Chicken will clear the paharap, and si PX7 hinahanap niya, pero look at that, hindi yung magiging sapat. And nagkakabatuhan na mga kaibigan. Kid X, nasa harapan, he's gonna go down. Pero sabi nila, yung yellow, yung ice cream, konti na lang! Hindi pa nila kinaya! And there you go. Looks like it will not be a problem though, as it will be the victory para dito sa Falcon Esports. It's a 1-1 mga kaibigan! Another nice try para sa BTK. Kamuntikan nila madepensahan yun, but Falcon Esports, sobrang laki na ng kanilang lamang to the point na nakailang reset na, nakailang heal na sa fountain. Beautiful. Ay hindi pa rin naging sapat ang pagdepensa ng BTK. Sorry muna para sa mga Sicilian main, hindi pa nila araw sa ngayon. Falcon Esports extending this series has the chance and opportunity na bumaliktad ang larong ito katulad nung nangyari sa ating series number 1. That was actually a very... Basically, you were given a taste of your own medicine. If you're watching, bro, you know that's what happened, bro. Dito sa Philippine broadcast nanonood si Mobazane. Hindi sa English. Ginanon nyo eh. Ginanon din kayo. Ganun talaga. That's just the way of life. It's the, tawag doon? Circle of life. Sa circle of life, ayun. Parang minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Thankfully though, for Philippines ay nagtatagal tayo sa taas. Parang medyo na-immune tayo sa ikot, pero ngayon parang nararamdaman natin ang ikot ng bahagya lang naman, bahagya lang. At hindi pa nga tapos ang istorya dahil for Falcons Esports, after securing that victory against BTK, mukhang kineso lang talaga sila sa simula, pero ngayon nasa kanila na ang momentum. And so far, ito rin ata yung nangyari sa BTK, nakaisa sila against the Fnatic Onyx Philippines, only for the Fredrin to get banned, and then wala na. But this time, nabigay yung Fredrin, pero natalo pa rin sila. In fairness, parang ito yung Falcon Esports na inaasahan ko coming into this match na parang lahat yung homework done, kumbaga, di ba? Ito pala yung Falcon Esports na pag walang surprise factor na ganon, kaya naman pala nila, di ba? At kaya naman talaga ng ganda ng pinakitang micro ng Falcons Esports dito, and moving forward with the game number 2 na nakita natin, I would say na naging maganda dito yung game ni Royal Milk talaga. I think it's such a perfect CC game at yung mga nabanggit nating items ay nandyan. There you go. You were talking about how, syempre, War Accent, and yes, the Brute Force breastplate, pero completed all the way, 206, full item lock agad yung kanyang CC dito. And again, there's just very little that you can do even if you're glue. Pag ganyan yung gamit ng kalaban mo. Tsaka percentage health damage and true damage kasi yung binibigay ng CC. So kung matalian na ang isang Fredrin or even the Jawhead or the Glue, kaya niya talagang tunawin. And for the Vexana as well, building the Whispering Lantern for the side of Falcon Esports ay nakakadagdag din ito ng damage sa frontliners na dapat makunat para sa side ng BTK. So overall, I think it was a good effort coming in from BTK considering na umabot pa sa punto na magde-def na lang talaga dapat na mga 1 or 2 times left ang Bruno Sicilian. Sadly, hindi na yun sapat kapag naglatag na ng glorious pathway na yung sustain. It's all over the place para sa Falcon Esports. Honestly, akala ko makaka-survive sila doon nagulat ako na si Hun, doon sa bandang may fountain banda, talagang ginulat. So napa-atras siya Tapos sobrang low na. Tapos ngayon, off position siya to clear the mid lane. So, very, very smart play from Falcon dito. And at this point, you're very happy to see na gumana naman pala. Panalo naman si Granger, talo naman yung Bruno. Oo nga. My G! 2 times nang natalo si Bruno, magkasunod pa. Minsan na lang natin makita yan, posing Nako po! Ano kaya ibig sabihin nun, no? Hindi ko rin alam. Ang dami na nakahanap ng solusyon, no? Ang solusyon ng Pilipino, Layla. Ang solusyon ng the rest of the world ay Granger.
So I think entering game number 3, no, if you're gonna get the Bruno, you need to make sure na meron kang pang-abot dito sa Granger. Meron namang pang-abot ng BTK, sadyang mas nagagamit lang nila for the frontliners. Pansinin mo lahat ng mga binabato ni Shark dito ay yung mga, siguro si Kid X yung lagi niyang binabato. And of course, that's not the smartest choice, but I feel like that was the only available choice. Kumbaga, yun lang talaga yung pwede niyang ibato. Kasi ibang target, ang layo. So walang choice si Shark kundi yung nasa harapan kesa nagmukha siyang palamuti doon. That's true. So, honestly, nagkakaroon naman ng deaths si Kid X dahil doon. But then again, is it really enough? Pag pinuos si Kid X, okay. Sabi ni Dax, thank you! Thank you! Thank you very much! Kayo na bahala dyan. Back to you! Makakapag-sustain pa, no? And for Dax playing this alpha, this is the second different hero na nagamit niya sa seryeng ito. And for Moba Zane, 2 times na siya nagpapakita ng Fredrin. I think this is a good time to at least show something else. Flexibility dyan. Wala ba tayo dyan, boss? Yung Suyu, pwede pa rin naman. I think this game open yung Suyu. The Suyu was open, pero mukhang alam din kasi ni Falcon Esports na hindi kukuha si BTK ng Suyu. That's fair. You know what? That's fair. And the alpha came in the right moments. I actually like hindi lang yung just the draft because of, you know, the draft itself. Pero the way they used it, it was beautiful to watch. And si Benny, na medyo cutie naman pala. Medyo cutie. Ang ating maging MVP. And itong Granger build na to yung sinasabi nilang semi-sustain, parang kang ranged na fighter na may mobility ng isang assassin. A lot of in-betweens para sa Granger, no? Ang dami niyang poke, dami niyang damage, yung sustain nang gagaling sa War Axe, pati na rin sa Festival of Blood Choice na emblem dito ni Benny. Ito yung masasabi nating new age marksman talaga siya. Very unique playstyle. Kailangan tumatama yung mga skill shot mo, but you still have the option to use your basic attacks. But then again, your playstyle is very different. Hindi katulad ng mga marksman na positioning and kiting yung iniisip. Ito naman ang iniisip mo ay poking and positioning. Mas importante sa'yo na makalapag ng damage from time to time than to constantly deal it. Yes, and actually Granger is unique in the sense na habang umaatake ka kasi gumagalaw ka din. So you don't really need to worry too much about your position kasi you can reposition anytime. That's also one of the reasons why ang gandang magsanay sa Granger ngayon, especially pag yung frontline mo ay ganito ka-agresibo, tulad nila Kid X, tulad nila Dax. Ang rin kasi, ang high mobility din yung mga kakampi niya. Actually, dahil sa Glorious Pathway, bumibilis din yung pagpasok ng kanyang mga kakampi. So, he doesn't really have to think about kiting backwards, kiting frontwards ang ginagawa niya dito. Yung mga dash niya laging papasok, laging pang-angulo lamang ng kanyang Rhapsody. Sumakit din naman dito si Zia, pero as you see dito sa ating huling pagdepensa ng BTK ay medyo hindi na talaga sapat dahil si Benny ay hindi rin masyado nahawakan at tinunaw lang pala niya ng isang Rhapsody yung dalawang primary target ng BTK doon. Ang ganda ng galaw ni doon. Salong-salo niya yung buong Rhapsody. Kawawa si Zia. Well, it is what it is. It is what it is. Nag-Wind of Nature kasi siya bago niya ginawa yun. Exactly, gamit na. Gamit na. Diba? So parang hindi naman masyadong masama. Sinubukan na niya parang nando na, down to the wire. Kaya naman